Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan sinabi ni Su Tutu sa ating bida na wag ito mag-alala sa kanyang mga pinagsasabi dahil wala naman magagawa si Wang Chang kahit na ano pa ang masasakit na salita ang kanyang bitawan dito dahil ang maaari lamang nitong labanan ay ang mga disciple na kahilera lang ng kanyang rango o hindi kaya naman ang higit na mas malakas sa kanya. Ang hangal na si Wang Chang ay nag-uumapo ang galit sa mga pangbabasto sa kanya ni Sututo Su subalit wala naman siyang magawa gayong labag sa patakaran ng Jikong Academy ang lumaban sa mas mababang ranggo kesa sa kanya kaya naman pinagbantaan na lamang niya ito na kapag nakalabas na sila sa isla ay sinisigurado niyang pagbabayaran niya ang lahat ng katarantaduhang ginagawa niya sa kanya. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay bigla na lang natigilan ang hangal na si Wang Chang dahil sa kanyang paglingon ay natanong niyang papalapit sa kanilang lokasyon ang Vice Dean ng kanilang academy. Si Vice Dean Liu Han ay isang babae na nagtataglay ng angking kagandahan na maging ang karamihan sa loob ng Jiguang City ay humahanga dito subalit kilala naman siya sa ugaling brutal pagdating sa mga kalokohan ng genius class gayong nasasakupan niya ang law enforcement unit ng Jikong Academy. Dumiretsong bumabas si Vice Dean Liu Han sa harapan ni Yun Xingyan kaya naman bahagyang kinabahan si Sututo dahil mukhang nalalagay sa alanganin ang sitwasyon ni Yun Xingyan gayong kilala niya si Vice Dean Liu Han pagdating sa mga usaping kaguluhan. Maging ang hangal na si Wang Chang ay abot langit ang ngiti sa pagdating ni Vice Dean Liu Han kaya naman maya maya pa ay tinanong na nito ang ating bida kung siya ba si Yun Xingyan na wala namang pag-aalinlangan na sinagot ng ating bida. Maya-maya pa ay nagsalita na si Vice Dean Liuhan at imbis na magalit ito sa ating bida ay bigla na lang itong naging isang mabait na babae na tila ba isang anghel nang purihin pa nito si Yun Xingyan sa ipinamalas niyang lakas nang ubusin niya ang mga disciple ng Big Tree. Ang mga hangal na disciple ng Independent Garrets ay gulat na gulat dahil hindi sila makapaniwala na ang kilala nilang karakter ni Vice Dean na walang pinapalampas pagdating sa kaguluhan ay bigla na lang naging isang maamong tupa pagdating kay Yun Qingyan at imbis na turuan ito ng leksyon ay pinuri pa niya ang ginawa nitong paglabag sa patakaran ng kanilang Jikong Academy. Maging ang hangal na si Wang Chang ay gulong-gulo sa ginagawa ni Vice Dean Liu Han kaya naman may inis niyang tinanong ito kung bakit hindi niya inaresto si Yun Ching Yan gayong napakarami nitong nilabag na patakaran. Subalit imbis na kampihan siya ay bigla na lang binigyan ng isang malakas na sampal ni Vice Dean Liu Han ang hangal na si Wang Chang sabay sinabi na alam niya ang kanyang ginagawa at wala siyang kapasidad para turuan siya sa kanyang mga dapat gawin. Dagdag pa niya na naparito siya para e-anunsyo ang bagong patakaran na ipinag-uutos ng Deputy Dean ng kanilang Jikong Academy na simula ngayong araw ay pinapayagan ng labanan ng bawat isang disciple na may hindi pagkakaunawaan sa kanilang kapwa disciple sa isang life and death battle upang sa gayong ay resolbahin nila ito sa pamamagitan ng kanilang kanya-kanyang talento at lakas. Bukod pa dyan ay inanunsyo din ni Vice Liu Han na pinupromote niya si Yun Qingyan sa second class genius kaya naman mamamalagi na siya sa independent garrets kasama ang mga third layer moon realm na mga disciple. Matapos magsalita ni Vice Dean Liu Han, ay nakita naman itong pagkakataon ng hangal na si Wang Chang para tanungin ito at kahit na naiinis sa mga nangyayari ay sinabi niya na dahil inanunsyo na ni Vice Dean Liu Han ang life and death battle sa pagitan ng mga genius disciple ay nais niyang hingiin ang pahintulot nito upang hamunin niya si Sututo at itaya nila parehas ang kanilang buhay sa gagawin nilang laban. Sa sinabi naman ng hangal na si Wang Chang ay mabilis na umapila si Sututo at sinabi dito na nahihibang na ba siya gayong lalabanan niya ang isang katulad niyang mas mababa ang cultivation level kesa sa kanya subalit sinabi naman niya dito na kung gusto niya talaga siyang labanan ay maghinti pa siya ng tatlong taon at pagkatapos nun ay sinisigurado niyang tatalunan niya siya hanggang sa hindi na ito makilala ng kanyang nanay at dagdag pa ni Sututo ay kung hindi niya matutupad ang kanyang pangako ay papalitan niya ang kanyang apilido ng kagaya ng kay Wang Chang. Ang hangal na si Wang Chang ay walang paki-alam sa mga pinagsasabi ni Su Tutu Bagkus ay pilit pero niyang hinihingi ang pahintulot ni Vice Dean Liu Han na payagan siya sa kanyang nais. Si Vice Liu Han ay tuluyan ng sinagot ang pagpupumilit ni Wang Chang at sinabi na isandaang porsyento totoo at legal na ang life and death battle sa pagitan ng dalawang disciple na may hindi pagkakaunawaan subalit kailangan peren nito ng pagsang-ayon ng bawat isang partido upang matuloy ang kanilang gagawing labanan. Nang marinig ito ni Sututo ang mga tinura ni Vice Liohan ay abot langit ang kanyang ngiti at sabay may pangbobola niyang pinuri si Vice Liohan at sinabi na hindi lang ito maganda bagkus ay nag-uumapo pa ang katalinuhan. Dahil hindi natuloy ang plano ng hangal na si Wang Chang ay mas lalong yumigting ang galit niya kay Sututo at dahil dyan ay muli na naman niya itong pinagbantaan at sinabi na gagawa siya ng paraan para maghirap ito buong buhay at bukod pa dyan ay idadamay niya ang buong angkan nito at lahat din sila ay magdudusa hanggang kamatayan. Sa mga pinagsasabi ni Wang Chang ay wala namang alam si Sututo Bagkus ay nagtago lamang ito sa likuran ng ating bida at muli na naman niya itong inasar para mas lalo itong mainis sa kanya. Si Wang Chang ay hindi pa natapos sa kanyang kahangalan at maging si Yun Yan ay kanya ring pinagbantaan at sinabi na maging siya at kanyang pamilya ay pagdurusahin din niya hanggang sa kamatayan nito. Nang marinig ng ating bida na dinamay na nanghangal pati ang kanyang pamilya ay hindi niya ito nagustuhan kaya naman naglabas siya ng nag-uumapo na aura sabay mayabang niya itong hinamon ng life and death battle. Pagkatapos napagkatapos pagkatapos ni Yun Yan, magsalita ay hindi na nagpatumpik kampot pa ang hangal na si Wang Chang at sinabi na kung hindi niya mapapaslang ngayon si Sututo ay uunahin na niya muna ang ating bida sabay buong tapang niyang sinugod ito. Habang pasugad ang hangal sa ating bida ay madali lamang niya itong napigilan ng sipa inya ito sa muka ng walang kahirap-hirap. Mabilis na bumagsak sa lapag ang hangal na si Wang Chang at kung inang kinang naman ang mata ni Su Tuto nang makita niyang madali lamang napabagsak ni Yun yan ito. Maging ang ibang mga disciple ng Independent Garrets ay gulat na gulat ng madali lamang napigilan ng ating bida ang kasamahan nilang si Wang Chang kaya naman nakaramdam sila ng takot dito kung sakaling hamanin sila nito sa life and death battle. Si Vice Dean Liu Han ay manghang-mangha naman kay Yun Qingyan dahil totoo nga ang ibinalita sa kanila ni Elder Hu Desheng tungkol sa pambihirang lakas nito kaya naman sa isip-isip niya ay handa rin siyang protektahan ito kahit na ano pang mangyari dahil batid niya na si Yun Qingyan na ang susi sa tatlong libong taon nilang paghihintay para makabalik sa kaluwalhatian ang kanilang academy. Dagdag pa niya na ngayon ay naiintindihan na niya kung bakit pinalitan ng Deputy Dean ang kanilang patakaran upang mas lalo pang lumabas ang tunay na potensyal ni Yun Xingyan at mas maprotektahan pa nila ito. Si Vice Dean Liu Han ay sinabihan ang ating bida na bagamat pumayag si Wang Chang na maglaban sila ng life and death battle ay pinayuhan naman niya ito na maari niyang saktan si Wang Chang subalit wag niya itong papaslanggan gayong hindi rin ordinaryo ang family background nito. Dahil sa sinabi ni Vice Dean Liu Han, ay biglang natigilan ang ating bida at napaisip na sa kasalukuyan ay hindi pa sapat ang kanyang lakas kung malalagay na naman siya sa malaking problema kaya naman mas pinili na lang niyang wag itong paslangin at panatiliin ang magandang reputasyon niya sa Jikong Academy. Maya-maya pa ay bumangon na si Wang Chang mula sa pagkabagsak nito subalit hindi naman na pinatagal pa ng ating bida at mabilis siyang pumunta sa likuran ni Wang Chang at walang pag-aalinlangan itong inatake. Ang atak keng pinakawalan ni Yun Qingyan ay nagpabali sa spinal cord ng hangal na si Wang Chang at ng pabagsak na ito ay sinabi ng ating bida sa kanya na alang-alang sa sinabi ni Vice Dean Liu Han ay winasak na lamang niya ang spiritual sinito at binalian ng spinal cord at dagdag pa niya na kapag muli pa niyang dinamay ang kanyang pamilya ay sinisigurado ng ating bida na ito na ang huling pagkakataon na masisilayan niya ang mundo. Matapos matalo ni Yun Qingyan ang hangal na si Wang Chang ay agad naman itong binuhat ni Vice Liu Han habang wala itong malay sabay masayang binati niya ang ating bida dahil sa pagsunod nito sa kanyang sinabi. Si Vice Din Liu Han ay inutusan ng lahat ng disciple na nakasaksi sa mga pangyayari na makinig sa kanya at sinabi na ang lahat ng nakita nila ngayon ay hindi nila dapat sabihin kahit kanino dahil kung sino man ang lalabag sa kanyang utos ay papaslanggan ng Deputy Dean ng Jikong Academy. Nang marinig ito ng mga disciple ay wala na sa kanilang nagtangkapang amangal at lahat sila ay sumang-ayon sa tinuran ng Vice Dean. Matapos maunawaan ng mga disciple ang sinabi ni Vice Dean Liu Han ay nagpaalam na siya sa ating bida subalit bigla namang gumamit ng sound transmission si Yun Xingyan dahil may gusto siya ditong itanong at para din malaya silang makapag-usap ng walang ibang nakakarinig. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Yun Qingyan at agad na niyang tinanong kung ano ang kinakailangan na gawin niya upang makapasok siya sa Hao Cave na ikinabigla naman ni Vice Dean Liu Han kaya naman tinanong niya si Yun Qingyan kung ito lamang ba ng rason niya kung bakit siya nag-enroll sa Jikong Academy. Sa tanong ni Vice Liu Han ay nakangiti namang sumang-ayon si Yun Xingyan sabay sinabi na pinilit niyang itago ang kanyang tunay na lakas upang makapasok lamang sa Lianhao Cave para subukan doon ang Extreme Strength State Training dahil batid niya ito na ang pagkakataon niya para makapag-breakthrough dahil nabalitaan niya na sampung beses na mas mapapabilis ang kanyang pagpapataas ng cultivation level kung doon siya mismo magko-cultivate. Sa sinabi ng ating bida ay napakunot naman ang mga kilay ni Vice Liuhan at mukhang hindi niya nagastuhan ang nais nito kaya naman sinabi niya dito na bagamat susuportahan siya ng kanilang deputy din sa kahit anumang mangyari ay sinisigurado niya na hindi ito papayag na makapasok sa Lian Hao Cave nang basta-basta na lamang. Dagdag pa niya na ilang taon na ang nakakalipas ay nagkaroon ng matinding kaguluhan sa loob ng Lian Wu Cave kaya naman napilitan ang mga sinaunang elder na gamitan ng ancient seal ang lugar. Subalit ipinagtapat din ni Vice Liuhan sa ating bida na may paraan naman para makapasok siya sa Lianwo Cave kung talagang kanyang nanaisin at ito ay kung magagawan niyang maging pang-apat sa mga saint ng Jikung Academy. Nang marinig ni ng ating bida ang paraan na sinabi ni Vice Liuhan ay bigla siyang napaisip na tila ba naging interesado siya sa mga sinabi nito. Nang tuluyan ng umalis. Si Vice Liu Han ang hangal na si Wang Chang at may pahabol pa itong sinabi sa ating bida at ito ay nais siyang sanayin ng kanilang deputy dean na maging isa sa mga fourth saint na mamamalagi sa pinakamarangyang gusali depende na lamang sa kanyang pagpupulsigi. Dagdag pa niya na simula bukas ng umaga ay matatanggap niya ang una niyang misyon na ibibigay ng kanilang deputy dean. Maya-maya pa ay tuluyan ang nakaalis si Vice Liuhan at sa isip-isip ng ating bida ay sa tinagal-tagal niyang nabuhay sa mundo ng Immortal World ay ngayon na lamang siya muling makakaranas na bigyan ng misyon ng isang nilalang na mas mababa ang kakayahan kesa sa kanya. Si Sututo ay masayang lumapit kay Yun Xingyan at sinabi nito na naramdaman niya na gumamit sila ni Vice Dean Liu Han ng sound transmission para makapag-usap at dagdag pa niya na siguro ay hindi rin magtatagal ay magiging isa na din ang ating bida sa mga tatlong saint ng kanilang Jikung Academy. Sa mga sinabi ni Sututo ay hindi naman ito pinansin ng ating bida at bagkus ay tinanong niya ito kung bakit kailangan pa niyang magpanggap gayong nagtataglay naman ito ng fourth layer of moon realm at higit na mas mataas ang talento nito kesa kay Wang Chang at dagdag pa ng ating bida na kaya rin itong maging isa sa mga tatlong saint kung kanya lamang na naiisin si Sututo ay hindi na nakatanggi pa sa ating bida at napakamot na lamang siya ng ulo sabay sinabi na sa totoo lang ay ayaw naman talaga niyang itago ang kanyang tunay na lakas subalit natatakot siya na paslangin ni Yunhai na isa sa mga tatlong saint ng Jikong Academy kung angat siya ng ranggo gayong mas malakas ito sa kanya. Si Yun Xingyan ay biglang napaisip sandali dahil parang pamilyar ang pangalan na binanggit ni Su Tuto kaya naman tinanong niya ito kung ang tinutukoy niyang si Yun Hai ay ang royal blood ng Yun family na nakatira sa Imperial City. Sa tanong ng ating bida ay agad naman itong sinang ayunan ni Su Tuto at sinabi niya na nagtataglay na si Yun Hai ng 6th layer of Moon Realm at sa loob ng Jikong Academy ay ang mga may kakayahan lamang kumausap dito ay ang mga deputy din at sila Yetian. Shangguan Yu na kabilang din sa tatlong saint ang may kakayahang kausapin ito. Dagdag pa ni Su Tuto ay kaya naman natatakot siya kay Yun Hai na baka paslangin siya nito dahil kagaya ni Wang Chang ay grabe din niya ito walang hiyain inu mga panahon na hindi pa ito kabilang sa tatlong saint kaya naman katulad din ni Yun Qingyan ay binabantayan din ito ng deputy din gayong nagtataglay din ito ng pambihirang lakas. Sinabi din niya sa ating bida na kapag may nakikita ang mga ito na bagong pasok sa genius class na may potensyal na mapabilang sa kanila ay agad nila itong pinapaslang. Si Yun Qingyan ay nakikinig lang sa mga pinagsasabi ni Su Tutu sa kanya kaya naman nagpatuloy pa sa pagkikwento ito at sinabi na ngayon ay sinisigurado niyang pinagmamasdan siya ngayon ni Shangguan Yu na kasalukuyang nag-iisa sa mga malalaking gusalik sa isa sa mga malalaking gusali ay team team na pinagmamasdan ni Shangguan Yu ang ating bida subalit ang pinagtataka niya ay hindi niya makita ang tunay na lakas at kakayahan nito kahit ano pang teknik ang kanyang gawin kaya naman sa kanyang palagay ay ito na ang ikinikwento ng Deputy Dean na sugo na ilang libong taon na nilang hinihintay na magbabalik sa kaluwalhatian ng Jikong Academy. Si Shangguan Yu ay namuo ang inisteyon Qingyan dahil wala dito sa loob ng Genius Class si Yun Hai at Yetian para pagtulungan nila ang ating bida na turuan ng leksyon. Pagalit na sinabi ng hangal na si Shangguan Yu na hindi siya makakapayag na magkaroon pa ng fourth saint ang Genius Class kaya naman pinapangako niya na gagawa siya ng paraan para pigilan si Yun Qingyan. Maya-maya pa ay nalipat ang eksena sa Lian Wo Tower kung saan kararating lang ni Vice Dean Liu Han at agad niyang ipinaabot ang impormasyon na nakuha niya kay Yun Qing Yan at ito ay ang dahilan lamang ng kanyang pagpasok dito ay ang Lian Wo Cave subalit hindi niya masabi kung may masama ba itong intensyon sa kanilang Jikong Academy. Dagdag pa ni Vice Dean Liu Han na nabanggit din ni Yun Qing Yan na nais niyang masubukan ang Extreme Strength State para mapabilis ang pagangat ng kanyang cultivation level. Nang marinig ng Deputy Dean ang Extreme Strength State ay labis siyang nabigla sabay sinabi niya na tatlong libong taon na ang nakakalipas ng masunog ang kanilang master na si Sword God Fung Wujiguang nang tangkain ito na magsanay sa loob ng Lianwo Cave at sinubukan niya ang Extreme Strength State sa kanyang pagsasanay subalit kapahamakan lamang ang humantong sa kanya kaya naman nang mangyari iyon sa kanilang master ay wala nang kahit sino pa ang nagtangkang subukan ang Extreme Strength State. Ang extreme strength state ay ang sukdulan ng lakas ng bawat realm at batid naman ng lahat na ang bawat realm ay may ninth levels mapa star realm, moon realm, sun realm, at maging ang innate soul realm. Subalit ilan lang o sobrang piling tao lamang ang maswerting na kagagawa ang makatapak sa 10th level ng bawat realm dahil talagang lubhang delikado ito at napakahirap dahil pwedeng maging kapalit ang iyong buhay kung sakaling hindi ka magtagumpay ang mga nilalang na biniyayaan na makatungtong sa 10th layer ng bawat realm ay siya din ang may kakayahan na makalagpas sa innate soul realm na bihirang-bihirang -bihira makita sa Tianyuan Dynasty. Ang deputy dean ay napapaisip dahil bagamat may katutuhanan na isa si Yun Qingyan sa may kakayahang makatapak sa 10th level ng bawat realm ay itataya niya ang kanyang buhay madala lamang niya si Yun Qingyan sa dagat dagat ang apoy ng Lianwu Cave para lamang ito ay makapag-breakthrough subalit sa ngayon ay napakalaki ng magiging epekto sa kanilang Jikong Academy kung sakaling magkamali siya sa kanyang desisyon kaya naman hindi muna siya maniniwala sa ating bida. At hahayaan muna niya na ang tatlong saintis ang sumubok sa kakayahan nito at titingnan niya kung talaga bang may potensyal si Yun Chinyan na magkaroon ng malaking impact na makarating sa extreme strength stage at higit sa lahat ay kung magkakaroon ba ito ng katapatan sa kanilang Jikong Academy. Si Vice Dean Liu Han ay tinanong si Deputy Dean kung sakaling paslangin ng tatlong saints si Yun Chinyan ay maari ba niya itong tulungan ng patago. Sa tanong ni Vice Dean Liuhan ay mabilis naman na hindi sumang-ayon si Deputy Dean at sinabi niya na batid niyang tutulungan ito ni Su Sututo dahil nakikita niya na nagkakaroon ang dalawa ng magandang koneksyon sa isa't isa at kung hindi man niya magawa na malampasan ang mga gagawin pagpapahirap ng Free Saints sa kanya ay isa lamang ang ibig sabihin nito na hindi siya nararapat para masubukan ang extreme strength state ng kanilang Lian Wu Cave. Dagdag pa ni Deputy Dean ay malaki din ang magiging partisipasyon ni Sututo Su sa mga magaganap na ibibigay niyang misyon para kay Yun Chingyan kaya naman ito na ang pagkakataon niya na ipakita ang kanyang tunay na talento. Mabilis na lumipas ang mga oras at kinabukasan sa Independent Garrets kung saan naruroon na si Yun Chingyan na mamalagi ay nagmamadali naman na kinakatok ni Sututo Su ang ating bida na tilaba may importante itong gustong ipaalam sa ating bida. Si Yun Ching Yan ay nakasimangot na lumabas at walang ano-ano ay tinanong niya si Sututo kung ano ang gusto nitong sabihin gayong madaling madali ito na makita siya. Si Sututo ay kinakabahan na sinabi sa ating bida na ang kanyang misyon bilang pang-apat na saints ay sinimulan ng ayusin ng deputy dean at bukod pa dyan ay sinama nila siya sa kanyang misyon. Dagdag pa niya na ang kanilang magiging unang misyon ay hulihin ng mga terorista at hanapin ang kuta nito sa Langya Mountain. Nang malaman ito ng ating bida ay napakamot na lamang siya ng ulo dahil akala naman niya ay napakahirap na nang ibinigay sa kanilang misyon subalit si Sututo naman ay sumasakit ang ulo dahil para sa kanya ay ang pinapagawa ng deputy din ay kinakailangan ng isang puwersang hukbo para masugpo ang mga terorista ngunit ninais nito na sila mismong dalawa ang sumama para sugpuin ang lahat ng mga ito. Si Yun Qingyan ay seryosong tinanong si Su Tuto kung sila lamang ba talagang dalawa ang totrebaho sa misyon na ibinigay ng deputy din dahil batid din ng ating bida na kung sila lamang dalawa ay talagang mahihirapan silang gawin ito. Sa tanong ng ating bida ay sinagot naman siya ni Su Tuto na may kasama silang tatlong inner teachers at isandaan na mga normal na disciple. Dagdag pa niya na sinabi din ng Deputy Dean na kinakailangan na sa oras na nagsimula na ang paghahanap nila sa mga terorista ay hindi lalagpas sa limang martial artist ang pwedeng mapaslang sa kanilang grupo kaya naman mas lalong sumakit ang ulo ni Sututo gayong hindi naman ito para sa mga estudyanteng misyon. Maya-maya pa ay may narinig silang boses mula sa malayo at pinapatawag na sila nito para magtungo sa Langya Mountain para simulan na ang kanilang unang misyon. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay nakarating na ang mga grupo nila Yun Xingyan sa bapanan ng Langya Mountain na pinangunahan ng tatlong Inner Teachers. Ang dalawang Inner Teachers sa unahan ay patagang nag-uusap tungkol sa dalawang Disciple na pinadala sa kanila mula sa Genius Class at maging sila ay hindi natutuwa sa kanilang naging misyon gayong hindi sapat ang dalawang Genius Disciple lamang dahil mga terorista ang kanilang susugpuin at hindi mga basta-basta na nila lang lamang. Habang sila ay nakahinto sa bakana ng Langya Mountain ay bigla namang dumating ang elder na naghatid sa ating bida para makapasok sa loob ng genius class at mabilis ito nagbigay galang sa mga inner teachers. Maya-maya pa ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang elder at may inabot ito sa tatlong in teachers na isang liham na pinapabigay ng kanyang young master at mukhang galing ito sa isa sa mga three saints. Ang liham ay nagmula kay Shangguan Yu at sinabi ng elder na kung maari nilang gawin ang nakasaad sa sulat ayon sa nais mangyari ng kanyang young master at babayaran sila nito kapalit ng kanilang pabor na gagawin. Ang tatlong inner teachers ay mga nagkatinginan na tila ba nagdadalawang isip ng mabasa nila ang nakasaad sa sulat subalit maya maya pa ay bigla nalang sinunog ng isang inner teacher ang liham na nagmula ka Shangguan Yu. Makalipas ang ilang sandali na pagpapahinga nila ay nagsimula ng magsalita ang tatlong inner teachers at inutusan nila na lahat ng disciple ay makinig sa kanila dahil may importante silang sasabihin kaya naman sinabi ng isang elder na ngayon ay dito na sila magpapalipos ng isang gabi sa paanan ng Langya Mountain at kinabukasan ay sisimulan na nilang hanapin ang lungga ng mga terorista. Subalit bigla na lamang nitong inutusan ang ating bida na umakyat silang dalawa kasama si Sututo sa kabundukan ng Langya Mountain bago magdilim para e-surveillance ang lugar at gumawa na rin sila ng mapa na magagamit nila kinabukasan dahil sila naman ang may mas malawak na talento at mas may kakayahang makipaglaban kumpara sa kanilang mga kasamahan na mga ordinaryong disciple lamang. Si Sututo ay hindi makapaniwala sa nais mangyari ng Inner Teachers dahil batid niyang lubhang mapanganib ang pinag-uutos nito gayong maari nilang ikapahamak dalawa ni Yun Qingyan kung sakaling makakaharap sila ng mga terorista nang silang dalawa lamang ang kikilus. Abangan sa susunod nating video kung saan wala nang magagawa pa sila yun Xinyan at Sututo kung hindi sumunod sa pinag-uutos ng mga inner teacher sa kanila at sa kanilang pagpunta sa Langya Mountain ay may matutuklasan ang ating bida na sekreto na susubukan itong tuklasin ni Chi at sa hindi inaasahang pagkakataon ay maagang makikita ni Yun Chingyan ang kuta ng mga terorista at bukod pa dyan ay malalaman din niya na gumagamit din ng mga ito ng demonic species na labis niyang ikinatuwa at ni Chiling dahil sobra itong makakatulong sa kanilang pagpapaangat ng cultivation level kaya naman kung nais mong subay bayan ang ating kwento ay mag-like, comment at wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.